Ikaw na nagsabi, hindi na niya napupunan ang pangangailangan mo. Kaya habang wala siya, ako muna ate. Sisiguraduhin ko sa'yo. Pasasayin kita habang nandito ako. At hinding-hindi mo yun makakalimutan. Dear Miss Love, ako po si Darian. 19 years old pa lamang. Bunso ako sa aming tatlong magkakapatid. Alam kong bagets pa ako kung titingnan. Pero alam ko sa sarili kong sigurado ako sa mga bagay-bagay. Isa na roon ang lihim kong paghanga kay Ate Rosel, ang asawa ng Kuya Dino ko. Oo, mali, alam ko. Pero simula pa lang nung una kong makita si Ate Rosel, natulala na ako. Hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil may aura siya na hindi ko maipaliwanag. Maputi, mainhin at may dating. Doon ako nagkaroon ng pagnanasa sa kanya, na nauwi sa isang gabing pagtatalik, hanggang sa ilang beses na ulit. Opo, Miss Love. Habang wala si Kuya, ako ang nakakasalo ni ate sa kama. Ngayong bakasyon ko, dahil walang masyadong ginagawa sa probinsya, nagpunta ako sa kanila. At hindi ko sukat akalain na doon mangyayari ang matagal ko ng pantasya. Si Kuya Dino, 31 anyos, abala sa trabaho, engineer, laging nasa site, minsan umaabot pa ng buong magdamag bago umuwi. Kaya halos si Ate Rosel lang ang madalas kong kasama sa bahay. Wala pa silang anak, hindi ko lang alam kung bakit. Noong una, medyo naiilang ako. Sila lang kasing dalawa ang magkasama dati tapos bigla akong makikitira. Pero si Ate Rosel, sobrang bait niya. Inaasikaso niya ako. Darren, kumain ka na ba? Huwag kang maghihiya kung may kailangan ka ha. Simpleng mga salita lang, pero iba ang dating sa akin. Lalo na kapag sabay kaming nanonood ng TV sa sala. Habang wala pa si Kuya. May mga pagkakataong nahuhuli ko siyang tumatawa sa simpleng biro ko. At doon nagsimula na biruin ko siya ng biruin. Habang kumakain kami isang gabi, napunta ang usapan sa edad ko. Bata ka pa talaga Darren no? Sabi ni Ate Rosel habang inaabot ang kanin. 19. Naku, marami ka pang pagdadaanan. Ngumiti ako. Oo nga ate, pero hindi porket bata pa wala nang alam ah. Natawa siya. Ang yabang mo ha, kala mong tanda-tanda na kong magsalita. Ano ka ba ate? Sagot ko sabay kindat. Marunong na akong magseryoso kapag gusto ko. Natigilan siya sandali. Natawa ulit. Pero yung tawa niya may halong iling na. Ikaw talaga? Kung ano-anong sinasabi mo. Magkaiba kayo ng kuya mo. Ang kuya mo'y napakaseryoso. Sa loob-loob ko, nakakalusot na yung mga biro ko sa kanya. Pero hindi ko inakala na masasanay kami sa ganoon. Unti-unti, yung biruan ko o biruan namin, naging pilyo na. Sa mga simpleng palitan ng salita, unti-unting nagiging magaan ang loob namin sa isa't isa. Pero para sa akin, hindi lang basta magaan. May halo ng excitement. Para bang bawat biro, bawat titig, may ibig sabihin na lampas na sa pagiging bayaw ko. Isang hapon habang umuulan, wala si Kuya. Nasa site. Ako'y nasa terrace. Lumabas si Ate Rosel na may dalang kape. Para hindi ka ginawin, biro niya, sabay abot ng tasa. Salamat ate. Mahirap talaga pag walang kayakap. Madalas ginawin, biro ko.
Natawa siya. Tahimik lang kami sandali. Pinapanood ang pagbuhos ng ulan. Alam mo, bigla niyang sinabi, akala ko dati hindi ka marunong makipag-usap. Yun pala kabaliktaran. Ngumiti ako. Marami ka pang hindi alam ate sa akin. Buti lang nagbakasyon ako dito para magkakilala rin tayo ng maigi pa. Hindi siya kumibo. Pero napansin kong tumingin siya sa tasa. Parang iniiwas ang mga mata niya sa akin. Bakit? Gusto mo pa ba akong makilala ng maigi? Tanong niya kalaunan. Nagkibit balikat ako. Oo naman. Tsaka gusto kitang kausap palagi. Napatingin siya. Ilang segundo ring walang nagsalita. Tapos siya na ang tumawa para basagin yung katahimikan. Loko ka talaga. Marunong ka na talaga mambola. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba, Darren? Anya. Wala? Oo, edi ibig sabihin wala ka pang karanasan yan. Naku, bata ka pa nga. Natatawa niyang sabi. Yun ba ang tingin mo sa akin? Sabi ko. Sabi mo wala kang girlfriend. Huwag mong sabihin sa akin na marami ka nang napaiyak na babae, ha? Sa sarap ko lang ate pinaiyak. Sabi ko. Natawa siya bigla. Grabe sa yabang Darren, ha? Nagsasabi lang ako ng totoo. Ikaw ba? Gusto mo ring umiyak? Nagkatitigan kaming dalawa. Tapos sabay ding natawa. Simula noon, mas naging malapit kaming dalawa. Madalas na siyang magkwento tungkol sa buhay niya, sa trabaho niya dati, sa pangarap nila ni Kuya. Pero habang nagsasalita siya, hindi ko maiwasang isipin na sana ako na lang yun. At habang tumatagal ang pananatili ko, mas lumalakas ang loob ko. Hindi ko na nga siya tinatawag na ate minsan. Rosel na lang. Uy, wag ka naman ganyan, sabi niya. Bagay naman sa'yo na walang ate ah. Mas mukha pa nga akong mas matanda kesa sa'yo. Biro ko. Wag kang pasaway. Pag narinig ka ng kuya mo, papagalitan ka niya. Sagot niya. Pero halata sa ngiti niya na hindi naman siya galit. Alam kong mali. Alam kong pag nalaman ni kuya, baka magalit siya sa akin. Pero sa bawat araw na kasama ko si Ate Rosel, lalo akong nahuhulog. At pakiramdam ko, kahit siya may nararamdaman na rin. Isang beses nga, nag-inuman kami. Ako lamang at siya. Hindi naman malakas, beer lang. Pero habang nagkukwento siya, napansin kong namumula ang pisngi niya. At nang magkasalubong ang mga mata namin, hindi na yun simpleng tinginan lang. May apoy na. May tensyon. Pero bago pa may mangyari, siya na agad ang umiwas. Tumayo siya at nagligpit na. Matulog ka na, Darren. Huwag ka masyadong magpuyat. Anya. Naiwan tuloy akong nakatitig sa kanya habang papalayo siya. Simula nung gabing yun, hindi na mawala sa isip ko yung mga titig niya. Hindi rin siya kagaya ng dati. Minsan parang mas malambing na siya sa akin. Minsan naman, bigla siyang natatahimik kapag nagbibiro ako. Araw-araw, mas lumalakas ang loob ko. Si Kuya, palaging busy, palaging wala. Kaya sa tuwing kaming dalawa lang ni At, isang hapon, nagluluto siya sa may kusina. Nakasuot lamang siya ng yung kawali. Tapos lumapit ako sa kanya. Napatili pa siya ng bahagya. Uy, ano ka ba? Tumawa ako. Gusto ko lang makita akong masarap. Sabi ko habang nakatitig sa kanya. Ikaw talaga. Ang kulit-kulit mo. Sabi niya pero may ngiti sa labi. Nang matapos siyang magluto, sabay kaming kumain. Sa gitna ng pagkain, bigla siyang nagtanong. Hindi ka ba nababato dito, Darren? 2 linggo ka na, puro bahay ka lang. Ngumisi ako.
Hindi naman, Ate Rosel. Masaya nga ako kasi kasama kita. Natigilan siya. Nagtagpo ang mga mata namin. Ilang segundo rin bago siya nagsalita. Huwag kang ganyan. Mahinang sabi niya. Bakit? Totoo naman. Sagot ko. Hindi na siya kumibo. Pero alam ko, naramdaman niya rin yung bigat ng mga salita ko. Minsan naman, sabay kaming naglalaba sa likod ng bahay. Ako yung nagbabanlaw. Siya yung nagkukusot. Habang nakayuko siya, hindi ko maiwasang mapatingin. Ang ganda ng katawan niya kahit simpleng kilos lang. Ate, ang sipag-sipag mo talaga. Bilib na bilib ako sa'yo. Sabi ko. Ngumiti siya nang hindi tumitingin. Siyempre, wala namang ibang tutulong paano kung ako na lang ang tumulong sa'yo palagi? Napailing siya. Ewan ko sa'yo, Darren. Isang gabi, nakita ko siyang nakaupo sa may sala. Nanonood ng TV. Nakashort lang siya at maluwag na sando. Halatang galing sa paliko. Basa pang buhok niya at amoy ko pa yung sabon. Oh, kala ko tulog ka na. Tanong ko sa kanya nung lumabas ako ng kwarto ko. Hindi pa ako antok, ikaw? Pareho lang. Wala pa si kuya. Malilit daw Umpo ako sa tabi niya. Sa una, normal lang. Parehong nakatutok sa palabas. Pero habang tumatagal, napapansin kong dumidikit ang braso namin. Hindi naman niya inaalis. Kaya lalo kong inilalapit ang sarili ko. Nagkatinginan kaming dalawa. Tapos bigla siyang tumayo. Darren, matulog ka na nga. Baka mapuyat ka pa. Sabi niya. Ngumiti lang ako. Pero bago siya pumasok sa kwarto, napansin kong napakagat siya ng labi. Parang pinipigilan ang sarili. Habang nakahiga ako, hindi ako mapakali. Oo ate. Bakit? Gusto mong kumain? Sabay ka na sa akin. Lumabas ako. Nakangiti siya. Hindi kasi ako makatulog Naalala ko baka nagugutom ka rin. Anya. Sa lamesa, umpo ako sa harapan niya. Tahimik kaming kumain. Hanggang sa bigla siyang nagtanong. Darren. Napatitig ako sa kanya. Ano yun? Alam mo bang may problema kami ng kuya mo? Ha? Lagi siyang wala. Lagi siyang busy. Nakikita mo naman, di ba? Lagi naming napag-aawayan yun. Alam mo bang matagal ko nang gustong magkaanak? Pero bihira lang na may mangyari sa amin. Yung sinasabi mong gusto mo akong makasama. Yung mga tawag mo sa akin. Yung mga titig mo. Biro lang ba yung mga yon? Huminga ako ng malalim. Hindi yun biro, sabi ko. Natigilan siya. Halos malaglag yung tinidor na hawak niya. Tiningnan niya ako at halatang kinakabahan siya. Kung ganon. Natahimik siya. Kita ko yung mabilis na paghinga niya. Yung pag-aalangan niya. Hanggang sa tumayo siya. Kung ganon kaya mo ba akong paligayahin? O mas magandang paiyakin katulad ng sinasabi mo? Rosel, tawag ko. Hindi ko siya tinawag na ate. Dagulan. Pero bago pa tuluyang may mangyari, bigla siyang umatras. Parang hindi ko yata kaya. Wika niya at mabilis tumalikod papasok sa kwarto nila. Iniwan akong tulala sa mesa, naiwan sa ere, nanginginig sa kaba at excitement. Pagkatapos ng gabing halos magkaaminan na kaming dalawa, hindi na ako mapakali. Paulit-ulit sa isip ko yung huling eksena. Yung kamay niyang hawak ko,
Yung pagtawag ko sa pangalan niya ng walang ate. At yung paraan ng pagkakatingin niya sa akin bago siya tumalikod. At lalong-lalo na, yung sinabi niyang kung pwede ko siyang paligayahin. Alam kong gusto niya, kahit hindi niya sabihin, ramdam na ramdam ko na sa mga titig niya, sa mga kilos niya, at sa mga sandaling pinipigilan lang niya ang sarili niya. At habang tumatagal, lalo akong nagiging sigurado, magiging akin siya. Hanggang sa dumating ang isang gabi, na nangyari na ang lahat. Si Kuya, 3 araw na hindi makakauwi, dahil sobrang dami raw ng trabaho sa site. Nag-away pa nga sila ni ate. Ako ay tambay lang sa bahay, nag-aabang ng paglipas ng oras. Nang gabing yun, nanunood si Ate Rosel sa sala. Kakalabas ko lang doon ng banyo. Naka-short at puting sando lang. Umupo ako sa tabi niya. Ayos lang naman, normal lang, pareho kaming tutok sa palabas. Hanggang sa bigla akong naisip, ito na yata yung tamang pagkakataon. Rosel, tawag ko. Hindi ko ulit nilagyan ng ate. Lumingon siya. Ano? Rosel, ulit ko ulit sa mas mababang boses. Pwede bang wag na tayong magkulukuhan na dalawa? Sabi ko. Napatitig siya sa akin. Kita ko sa mga mata niya yung kaba, pero hindi siya sumagot. Darren, pinipilit kong pigilan ang sarili ko. Mahina niyang sabi. Pero hindi mo kaya. Hindi mo kakayanin yan. Sagot ko. Pasensya ka na. Sa araw-araw kitang kasama. Araw-araw ko rin pinipigilan ang sarili ko. Pero alam kong may nararamdaman ka rin. Pero ayokong lukohin ang kuya mo, Darren. Huminga siya ng malalim. Iniiwas ang tingin sa akin. Tahimik lamang ako. Tanging tunog lamang ng TV yung maririnig. Hanggang sa unti-unti kong inilapit ang mukha ko sa kanya. Pero hindi gumalaw si Ate Rosel. Ramdam ko yung tibok ng puso niya. At sa isang iglap, naglapat ang labi naming dalawa. Parang sumabog ang mundo ko. Mainit, matamis, at punong-puno ng kaba. Hindi siya agad gumanti. Pero hindi rin siya tumulak. Nung tumagal, dahan-dahan niyang sinara ang mga mata niya hanggang sa gumanti na siya ng halik. Sa loob-loob ko, tapos na. Wala nang atrasan. Niyakap ko siya ng mahigpit. Ramdam ko ang init ng katawan niya. Ang amoy niya. Hindi ko alam kung gaano katagal yung halikan naming dalawa, pero pakiramdam ko oras na ang lumipas. Bigla siyang kumalas. Darren, tama na. Hindi pwede. Hinawakan ko ang kamay niya. Pero gusto mo. Ramdam kong gusto mo. Kaya wag ka nang tumanggi. Wag mo nang pigilan ang sarili mo. Wala naman si kuya eh. Hindi naman niya malalaman. Akong bahala sa'yo. Hindi na siya sumagot. Pero hindi rin niya binawi ang kamay niya. Nagkatinginan kami at parehong nanginginig. Tapos dahan-dahan ko siya ulit hinila papalapit. At sa ikalawang pagkakataon, naglapat ulit ang labi naming dalawa. Mas mariin na ngayon at mas totoo. Huminga siya ng malalim sa pagitan ng halik. Si Dino. Wala naman siya, Ate Rosel. Huwag mo muna siyang isipin. Alam mo namang abala siya, hindi ba? Sagot ko na halos pabulong. Ikaw nang nagsabi. Hindi na niya napupuna ng pangangailangan mo. Kaya habang wala siya, ako muna. Ako muna ang magiging asawa mo. At sisiguraduhin ko sa'yo, pasasayin kita habang nandito ako.
at hinding-hindi mo yun makakalimutan. Doon ko naramdaman na tuluyan na siyang bumigay. Gumanti na siya, mas mapusok. Nawala na ang lahat ng pag-aalinlangan niya. Nung mga sandaling yun, wala na kaming ibang inisip, kundi ang isa't isa. Mabilis kong inihiga siya sa may carpet. Naglaglagan na nga ang mga gamit sa mesa. Hindi ko na alintana kung may mabasag nang itulak ko yung mesa. Hanggang sa tuluyan kong makalas ang lahat sa kanya. Hindi ko sukat akalain na mangyayari to. Ang babaeng matagal ko nang iniisip, ngayon ay mapapasa sa akin na. Sinulit ko ang bawat minuto na wala si kuya. Nawala ang konsensya ko. Ang mahalaga sa akin ngayon, natikman ko ang asawa niya. Pagkatapos, pareho kaming tahimik. Nakahiga siya sa dibdib ko, hingal na hingal habang nakayakap. Walang nagsasalita at tanging paghinga lamang ang maririnig. Ako na ang bumasag ng katahimikan. Hindi ako nagsisisi, Ate Rosel. Nag-angat siya ng tingin, halatang may luha sa mga mata. Pero natatakot ako, Darren. Hinawakan ko ang pisngi niya. Huwag kang matakot. Wala namang makakaalam. Sikreto natin tong dalawa. Niyakap niya ako ng mahigpit. Para bang sa kabila ng lahat ng pagkakamali, doon siya nakahanap ng init na matagal na niyang hinahanap. Kinabukasan, parang walang nangyari. Normal lang siyang nagluto ng almusal at kumain kami. Pero tuwing magtatama ang mga mata namin, may kakaiba. Hindi na yun simpleng ate na inaasikaso ako. Siya na yung babaeng lihim kong minahal. At kagabi, minahal din ako pabalik. At sa isip ko, alam kong ito pa lang ang simula. At alam ko rin na tinatraidor ko ang kuya ko. Lumipas pa ang mga araw. Isang gabi, dumating ako galing sa labas, pero hindi ako nagtagal doon. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko si Ate Rosel sa sala. Nakashort at sando. Nakataas pang isang paa niya sa sofa habang nanonood ng TV. Napatingin siya sa akin at ngumiti. Ang aga mo namang umuwi, Darren, sabi niya sabay lipat ng channel. Wala rin namang ganap sa labas eh. Mas gusto ko rito. Kasama ka. Sagot ko. Umikot ang mga mata niya pero hindi maitatago ang ngiti. Lumapit ako at umupo sa tabi niya. Ang lapit naming dalawa at ramdam ko agad yung init ng balat niya sa braso ko. Habang tumatagal, naging biro na naman ang usapan naming dalawa. Hanggang sa umabot na naman sa limitasyon. Hinawakan ko ang kamay niya at imbis na alisin, hinayaan niya lamang. Darren, tama na nga yan. Mahina niyang sabi, pero hindi naman niya inaalis ang kamay ko. Kung talagang ayaw mo, edi dapat noon pa, bulong ko. Ramdam ko na naman ang mabilis na tibok ng dibdib niya. At bago pa ako makapag-isip kung tama o mali, yumuko ako at sinubukan ko siyang halikan. Sandali siyang umiwas, pero sa pangalawa, nagtagpo rin ang labi naming dalawa. Nakakakuryente. At sa pangalawang beses, tuluyan naming dilampasan ang hangganan. Darren, baka umuwi ng kuya mo, bulong niya. Hindi pa yun uuwi. Alam mo namang gabing-gabi na siya lagi, di ba? Sagot ko, sabay hawak sa bewang niya. Hinila ko siya papunta sa may CR. Habang nakasandal siya sa pinto, magkahalo ang halik at daing namin. Pero maya-maya, bigla naming narinig ang kaluskos ng susi sa may pinto ng bahay. Parang biglang nawala lahat ng dugo ko sa muka. Bigla akong nanlamig. Si Ate Rosel mabilis na kumalas. Inayos ang buhok at damit. Ako naman, halos matapilok sa pagmamadali. Pumasok ka sa loob, bilis. Magbukas ka ng shower. Pabulong niyang utos. Binuksan ko agad ang shower para marinig na para bang naliligo ako.
Si Ate Rosel naman, mabilis na pumunta ng kusina. Pagkabukas ng pinto, boses ni Kuyang narinig ko. Rosel, andito na ako. Oh, Han, kumain ka na ba? Sagot ni ate. Ang aga-aga mo yata ngayon. Anya pa na parang wala lang nangyari. Ako naiwan sa loob ng CR. Kinakabahan. Binabasa ko ang mukha ko para magmukhang galing sa pagligo. Paglabas ko, nakaupo na si Kuya sa lamesa. Oh, andito ka na pala bunso. Akala ko ba'y aalis ka at sa labas na magpapalipas ng gabi? Sabi niya. Umuwi na rin ako kuya kaagad. Wala naman akong gagawin eh. Palusot ko. Tumingin ako kay Ate Rosel. Nakatungo siya, pero kita ko ang pamumula ng pisngi niya. Habang kumakain kami ng hapunan, pareho kaming tahimik ni Ate Rosel. Sa bawat kagat ko ng pagkain, ramdam ko ang kaba at init ng eksenang halos mabuko kami. Akala ko pagkatapos ng muntikan na kaming mahuli, titigil na ang lahat. Pero hindi pala ganun kadali. Para bang mas lalo pa kaming tinulak ng takot at kaba papunta sa isa't isa. Kada makikita ko si Rosel, hindi ko na siya nakikita bilang asawa ng kuya ko. Nakikita ko siya bilang babae. Isang babaeng bumigay sa akin, sa mga hawak ko, sa mga halik na bawal. Lumipas pa ang ilang araw, si kuya gaya ng dati, late na naman kung umuwi. Ako, nasa sala at nag-i-internet. Si Ate Rosel abala sa kusina. Tinitingnan ko siya mula sa likod. Ang hubog ng katawan niya, ang ganda ng balakang niya, pati ang simpleng pagtali ng buhok ay para bang nakakapang-akit. Tumayo ako at lumapit. Hindi ko na iniisip kung tama. Hinawakan ko ang bewang niya habang nakatalikod siya. Darin, wag dito. Mahina niyang sabi pero hindi siya umalis. Huwag kang mag-alala. Wala naman si kuya. Tiyak kung gabi na naman yun makakauwi. Bulong ko. Huminto siya sa paghuhugas ng plato. Bumitaw siya ng mahina. Pero pagharap niya sa akin, hindi ko na siya pinigilan. Hinila ko siya papalapit at hinalikan ko. Mainit at mabigat. Mas mapanganib pa kaysa dati. Darin, huling beses na to ha. Last na to. Sabi niya habang naglalaban ang hininga namin. Pero alam kong pareho lang kami ng iniisip. Hindi pa dito matatapos. Hinila ko siya papunta sa kwarto ko. Ang kwartong ginagamit ko sa 2 buwang bakasyon ko. Doon, bumigay ulit kaming dalawa. Ramdam ko ang katawan niya. Ang bawat paghinga. Ang bawat ingay na kumakawala sa bibig niya. Napilit niyang pinipigil para hindi marinig ng mga kapitbahay. Ako naman, halos mabaliw sa tuwa at kaba. Tuwa dahil sa muli, nakuha ko ang babaeng matagal ko nang pinapangarap. At kaba, dahil alam kong bawal. Asawa siya ng kapatid ko. Alam kong iniisip niyo na wala akong konsensya at hindi ko na maitatama ang ginagawa kong pagkakamali. Pagkatapos, nakahiga kami pareho at pawisan. Nakatitig lamang ako sa kanya. Darin, mahina niyang sabi. Hindi na dapat maulit to. Mahal ko ang kuya mo. Hindi ko alam kung bakit to nangyayari sa ating dalawa. Pero dapat na natin itong itigil. Hindi ko masagot agad. Gusto kong sabihin na mahal ko siya. Gusto kong sabihin na simula pa noon, siya na ang babaeng nasa isip ko. Pero wala akong lakas ng loob. Ang lumabas lang sa bibig ko ay, pasensya ka na ate. Pero sa pag-alis ko dito, ibabalik din kita kay kuya. Tahimik kami ng ilang minuto. Hanggang sa bumangon na siya at nag-ayos ng sarili. Lumabas ng kwarto. Naiwan akong mag-isa. Nakahiga, hawak ang dibdib ko na parang sasabog sa bigat ng kasalanan ko. Maya-maya, narinig ko na ang tunog ng gate. Dumating na si kuya.
parang biglang bumagsak ang mundo ko. Lumabas ako ng kwarto. Si Ate Rosel, nag-aasikaso na ng pagkain sa lamesa na para bang walang nangyari. "Bunso," bati ni Kuya. "Halika na't kakain na. Malapit ka nang umuwi. Salamat dahil may nakasamang Ate Rosel mo dito. Hindi siya nag-iisa kapag wala ako. At least kahit papaano'y naging kampante ako." Napatingin ako kay Ate Rosel. Nagtagpo ang mata namin dalawa. Nandoon ang takot, ang guilt, at ang sikreto na kailanman ay hindi dapat malalaman ni Kuya. Ngumiti ako kay Kuya at sinabing, "Siyempre naman Kuya, nandito ako para alagaan si ate. Akong bahala sa kanya." Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi yun ang totoo. Dahil ang totoo, ako ang sumisira sa kanya. Dahil ang asawa niya, ilang beses ko nang natikman. Ako ang lumampas sa limitasyon. At kahit gaano ko pagustuhin, hindi ko naman na mababawi ang nangyari. 2 buwan. Ganun kabilis ang lumipas. Parang kahapon lang nang dumating ako sa bahay ni Kuya para magbakasyon. Pero ngayon, nag-aayos na ako ng mga gamit ko para bumalik ulit sa bahay namin. Nakaupo ako sa gilid ng kama. Tinititigan ang maliit na backpack. Ang nasa isip ko ay si Ate Rosel. Sa loob ng 2 buwang yun, hindi ko akalaing mangyayari ang mga nangyari. Simula sa mga biruan, titigan, hanggang sa mga halik na lumampas na sa limitasyon. At ang mga gabing tuluyan kaming bumigay. Yun ang alaala na kahit anong mangyari, hinding-hindi ko makakalimutan. Pero tama siya. Kailangan na naming tapusin ang lahat bago pa mahuli. Habang nakaupo ako roon, ramdam ko ang bigat ng konsensya. Alam kong mali, alam kong pinagkatiwala siya sa akin ni Kuya. Pero imbis na protektahan ang relasyon nila, ay iniputan ko sa ulo ang kapatid ko. "Darren, kumain ka muna bago ka umalis." Sigaw ni Kuya mula sa kusina. "Oo Kuya," sagot ko sabay tayo. Paglabas ko, nakita kong nakaupo si Kuya sa mesa. Nakangiti habang nagsasandok ng kanin. Nasa tabi niya si Ate Rosel, abala sa paglalagay ng ulam sa plato. Ramdam ko na ang panlalamig sa pagitan naming dalawa. "Salamat bunso ha. Ang laki ng tulong mo rito kay Rosel habang busy ako," sabi ni Kuya sabay tapik sa balikat ko. Napangiti ako. "Wala yun Kuya. Nag-enjoy din naman ako dito eh." Nagtagpo ang mga mata namin ni Ate Rosel. Saglit lamang yun, pero tila nagpapaalam na ang tingin niya. Habang kumakain kami, simple lang ang usapan. Si Kuya na ngayon ang nagbibiro. Yung mga plano niya. Ako nakikinig lang. Si Ate Rosel halos walang imik. Pagkatapos kumain, nagpaalam na ako. Bitbit ko ang bag at lumapit ako kay Kuya. "O paano, mag-iingat ka ron? Balik ka ulit dito ha?" "Oo naman Kuya. Salamat sa lahat," sabi ko. Lumapit din ako kay Ate Rosel. "Salamat ate sa pag-aalaga mo," sabi ko at pilit na ngumingiti. Ngumiti rin siya. Sabay sabing, "Mag-iingat ka dun Darren." Yun lang. Wala nang iba. Pero ramdam ko ang dami ng ibig sabihin sa likod ng simpleng salitang yun. Pag-alis ko ng bahay nila, nagpunta ako papuntang terminal. At habang nasa jeep, napatingin ako sa may bintana. Sa isip ko, hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa bakasyon ko o makukonsensya. Alam kong pagkakamali yun. Alam kong delikado. Pagdating sa bus, naupo ako sa tabi ng bintana. At habang umaandar, kinuha ko ang cellphone ko. May isang unread message galing kay Ate Rosel. "Mag-iingat ka, Darren. Huwag mo akong kakalimutan." Parang tumibok ng malakas ang dibdib ko. Halo-halo ang emosyong naramdaman ko. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mas lalo yata akong matatakot. Pinikit ko ang aking mga mata
Ang tanging naisip ko, hindi pa yata tapos ang kwento naming dalawa. At sa pagbabalik ko sa kanila, alam kong may susunod pa. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Ako po si Darren. Dear Miss Love, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwentong to. Sa katahimikan ng bahay, na akala ko noon ay hindi na magkakaroon ulit ng kahit na ano pang kulay, ay muling nabuhay dahil sa pagdating ng isang lalaki. Ang boy kong si Jay. Ako si Maria, edad 47 na. Matagal ng byuda. Dati akong OFW sa Japan. Kanta-kanta, sayaw-sayaw. Pero hindi ako katulad ng mga iniisip ng mga tsismosang kapitbahay. Disente naman akong babae. Maputi ako. Kahit may edad na, mahahanay pa rin sa mga naggagandahang babae. Sexy pa rin ako. Palibhasa nga'y hindi naman ako nagkaroon ng anak. Habang nasa Japan ako noon, namatay ang mister ko. Hindi nga ako nakauwi noon kaya hindi man lang kami nagkitang dalawa bago siya pumanaw. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung ano ba ang mas masakit. Ang pagkawala niya ba o ang katotohanang wala man lang kaming naging anak. Pagbalik ko sa Pilipinas, nag-for good na ako dahil may edad na rin naman ako noon. Wala na rin naman akong ibang bubuhayin pa kundi ang sarili ko na lamang. May naipundar naman akong malaking bahay, sasakyan at sariling negosyo. Sa ngayon maganda ang buhay ko. Kaya kahit nasa bahay lamang, may dumadating na pera dahil na rin sa mga naipagawa kong paupahan. Matagal-tagal na ring panahon na namuhay akong mag-isa. Maraming nag-alok na manligaw. May mga nagpaparamdam pa rin hanggang ngayon. Pero ewan ko ba, hindi ko na iniintindi. Iniisip ko noon, siguro sapat nang kasama ko na lamang ang sarili ko. Pero Miss Love, nagbago ho ang lahat nang dumating sa bahay ko ang isang binata. Si Jay, 29 anyos. Pamangkin ng kaibigan kong si Bebang na nasa kabilang bayan. Noong una, plano ko lang kumuha ng stay out na tagalinis. Pero tong si Bebang mismo ang nakiusap na kung pwede raw gawin ko na lamang stay in si Jay. Mabait yan Maria, sabi niya, masipag, gwapo din. Biro pa niya nun. Wala naman akong dahilan para tumanggi, kaya pumayag na ako sa kanya. 3 buwan ko nang kasama ngayon sa bahay si Jay. At 3 buwan ko na rin sinusubukang intindihin ang kakaibang presensya niya. Hindi ko inaasahan ng isang tahimik at magalang na binata ay makakabigay ng ganitong klaseng epekto sa akin. Hindi naman ako bagets. Hindi rin ako naghahanap. Pero ang katawan minsan may sariling isip. At ang puso unti-unti ring nagigising kahit pilit kong kinakalma. Si Jay ang gumigising ng maaga para magwalis ng bakuran. Siya ang nag-aayos ng mga halaman ko tuwing hapon, tagabuhat, tagakumpuni kung may kailangang ayusin. At minsan, kahit hindi ko naman inuutos, kusa niyang ginagawa ang mga bagay na hirap na rin akong gawin. Pero may isang bagay na hindi ko pa rin makuha-kuha hanggang ngayon, Miss Love. Napakahilig niya na walang suot na pangtaas. Halos araw-araw ganun ang nakikita ko sa kanya. Pag naglilinis sa labas, walang damit. Pag nag-aayos ng gripo o kahit ng ano sa loob ng bahay. At kahit ilang beses ko pang sabihin, baka masabihan siya ng ibang kapitbahay. Tatawa lang siya at sasabihin niya sa akin, mainit ho kasi Ma'am Maria Natatawa niyang sagot.
At saka sanay naman po akong ganito sa probinsya. Gusto ko ang sabihin na kung sanay siya, ako hindi sanay. Kaso, hindi ko naman magawa, Miss Love. Kasi nag-e-enjoy din naman ako sa nakikita ko. Maganda naman kasi ang pangangatawan ni Jay. Hindi ko naman maitatanggi yun. And beside, alam ko naman na ganyan talaga ang mga lalaki. Lumabas ka nga lang ng kanto, naggalat ang mga lalaking nakasampay ang damit sa balikat. Sadya lang siguro na iba ang epekto sa akin ni Jay. Hindi ko alam kung ako lang ba o talagang sinasadya ng tadhana na mahuli ko siyang tumitingin sa akin. Yung tipong sulyap na mabilis lang pero alam mong hindi aksidente. Minsan nga habang nagkakape ako, ramdam ko ang tingin niya mula sa may hagdan. Pag nagluluto ako, para bang nasa likod ko lang siya palagi. Tahimik pero naroon. Hindi naman yung bastos, pero may kung anong init na hindi ko alam kung saan ba nanggagaling. At ako, na matagal nang walang kasama, hindi ko rin maiwasang mapatingin din sa kanya. Isang hapon, habang nagdidilig ako ng halaman, lumapit siya para kunin ang hose. Pawisan siya noon, wala na namang pangtaas. Kitang-kita ang ganda ng kanyang katawan. Ang linya ng abs niya at ang ngiting parang wala siyang kamalay-malay kung ano ba ang nagagawa niya si isang katulad kong matagal nang walang lalaki sa buhay. Ma'am Maria, ako na ho dyan. Tapos ko naman na yung ginagawa ko sa likod eh. Sabi niya habang dahan-dahang kinukuha ang hawak ko. Napatingin ako sa braso niya. Ang lalaki. Ang firm. Halatang batak sa trabaho. Naku Jay, baka naman maging baldado na ako niyan. Lahat na lang ng ginagawa ko dito kinukuha mo. Ayoko lang ho kayong mapagod, Ma'am Maria. Hindi ko alam kung bakit bigla kong naramdaman ang pagbilis ng tibok ng dibdib ko. Parang sobra naman yata kung ganyan magsalita ang isang binata. Pero sa totoo lang, Miss Love, sa mga simpleng linyahan niya, doon ako kinikilig. At doon ako unang kinabahan sa sarili ko. Dahil unti-unti yata akong nauhulog sa kanya. Simula noon, madalas na doon ako tumatambay sa kusina kapag alam kong nag-aayos siya sa sala. Kapag naman may kailangan akong utos, sinisigurado kong hindi ako masyadong lumalapit. Pero kahit ganoon, may mga sandali pa rin hindi ko inaasahang mangyayari. Hanggang isang gabi. May bagyo noon. Ang balita, 8:00 ang dating. Habang kumakain kami ng gabihan, bigla nang namatay ang ilaw. May narinig pa kaming malakas na kalabog sa likod bahay. Agad tong tiningnan ni Jay, at kahit madilim, sumunod ako. Sa lakas na ng hangin noon, bumagsak pala yung lumang istante na nasa bodega. Naisip naming tingnan at ayusin kahit papaano para hindi mabasa yung mga kahon na nandoon. Sa gitna ng ulan, hawak ko yung flashlight. Hanggang sa tinamaan yung braso ko ng bakal na nakakabit sa istante. Nasugatan mo ba kayo? Tanong niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa dilim o dahil sa pag-aalala, pero bigla niyang hinawakan ang braso ko. Mainit ang kamay niya sa malamig na hangin. Malakas din ang tibok ng puso niya. Ramdam ko kahit hindi kami magkadikit ng husto. Ako na ho dito, baka mapano pa kayo eh. Pumasok na ho kayo sa loob, sabi niya. Tumango naman ako, pero hindi naman ako umalis. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, parang ayokong tanggalin ang kamay niya sa braso ko. At doon ko napagtanto ang isang bagay sa sarili ko. Hindi na yata normal yung nararamdaman ko para sa binata. Hindi na ito simpleng pagtingin. May gumigising na sa matagal ko nang natutulog na puso. At iyon ang kinakatakot ko. Kasi kahit binata si Jay, mas bata naman siya sa akin ng ilang taon. At ako naman, isang biyudang matagal nang natutong mabuhay mag-isa. Pero ngayon, unti-unting natutukso sa isang presensyang hindi ko dapat binibigyan ng kahit anong kahulugan.
Sa gabing yon, habang patuloy ang pag-ulan, at habang nasa tabi ko siya, isang bagay ang hindi ko makalimutan. Ang tingin niyang kahit sa liwanag lang ng flashlight, ay parang kakaiba. Pagkatapos naming ayusin ang bodega sa gitna ng malakas na ulan, pareho kaming dalawa na basang-basa. Nang makabalik kami sa loob ng bahay, ramdam ko pa rin ang lamig ng hangin sa balat ko. Basang-basa na yung buhok ko, pati na rin yung duster na suot ko ay dumidikit na sa akin ng husto. Magpalit na ho kayo, baka magkasakit pa kayo. Sabi niya, seryoso ang tinig. Tumango lamang ako. Pero bago pa ako makalingon papunta sa silid ko, napansin kong nakatitig siya sa akin at tila ba na estatwa at hindi na kumikilos. Hindi ko alam kung bakit, kaya naman tinanong ko siya, Jay, ayos ka lang? Hindi siya sumagot. Imbes, isang hakbang lang ang inilapit niya sa akin. Isang hakbang na halos nagwasak sa pinipilit kong pagitan naming dalawa nitong mga nakaraang araw. Nasa harapan ko na siya. Sobrang lapit niya. Naririnig ko ang mabilis niyang paghinga. Teka, mahina akong bulong. Pero hindi ko naman siya tinulak. Hindi rin naman ako umatras. Ma'am Maria, bulong niya. Ngayon ko lang narinig ang pangalan ko sa ganung tono. Mababa, parang nanginginig, para bang pinipigilan niya yung sarili niya. Hindi ko alam kung bakit ganito eh. Dagdag pa niya. Napatingin ako sa mga mata niya. Ang binatang to na 3 buwan ko lang nakasama ay parang bang napakatagal ko nang kilala. Unti-unti siyang nagiging parte ng mundo ko. Jay, may problema ba? Malamig na. Magbihis ka na rin. Sinubukan kong gawing magaan ang sitwasyon, pero tumawa lang siya ng mahina. Hindi po lamig yung nararamdaman ko, mami. Sagot niya na halos pabulong. At doon ko naramdaman ang matagal ko nang kinukubli. Ang tibok ng puso ko noon ayaw tumigil. Ang init na pilit kong tinatalo ng katwiran. Ang paningin niyang matagal nang sumusunod sa bawat kilos ko. Jay, ulit ko. Mahina lang, na halos parang ako na ang humihingi ng tawad bago pa man may mangyari. Tumango siya sa akin na parang nag-aalangan pa. Hindi po ako bastos, ma'am. Hindi po ako maabuso pero mula nung una kitang nakita, bigla siyang napahinto, tapos huminga ng malalim. Hindi ko po alam kung anong nangyari sa akin. Gusto ko ho kayo. Matagal na. Hawak ko pa ang balikat ko noon dahil malamig. Barahan niyang hinawakan ang braso ko. Mainit ang kamay niya kumpara sa malamig kong balat. Nilalamig na po kayo, sabi niya, pero ramdam ko hindi yon ang dahilan ng kanyang paglapit. Jay, hindi ko matapos ang sasabihin ko, kaya siyang unang umamin. Ayoko kayong mapahamak, ma'am, pero mas ayoko namang magpanggap na wala akong nararamdaman sa inyo. Hindi ako nakaimik. Ilang taon na akong mag-isa, Miss Love. At ngayong may umaamin ng kanyang nararamdaman sa akin, tila bigla akong natakot. Siguro kasi baka husgahan kami. Ako, matanda sa kanya. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa pisngi ko. At doon ako kumilos. Ako mismo ang humawak sa kamay niya. Hinila ang kamay niya papalapit sa pisngi ko. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng tapang. Siguro dahil pagod na akong magpigil. Siguro dahil matagal ko nang pinagkakait ang kaligayahan sa sarili ko. Oh Jay, huwag ka nang magpo. Maria na lang. Bulong ko. Nakita akong pagbabago sa mga mata niya. Para bang nabasag ang distansyang matagal niya nang ginagalang. Lumapit siya hanggang sa halos magdikit na ang mukha naming dalawa. Hanggang sa naririnig ko na rin pati ang tibok ng puso niya. Maria, tawag niya, unang beses. At ako, napapikit ako. Hinawakan niya ang 2 kamay ko. Dahan-dahang nilapit ang noo niya sa noo ko. At sa unang beses, matapos ang matagal na panahon,
May yumakap muli sa akin. Isinandal ko ang ulo ko sa balikat niya. Amoy ko ang amoy niya, ang init ng katawan niya, ang mahigpit pero banayad na pagkakayakap niya. Maria, matagal ko na pong hinintay na makalapit ng ganito sa inyo. Bulong niya. Sa lamig ng gabi, doon mabilis na naglapat ang labi naming dalawa. Halik na nauwi sa mas malalim pa. At nung gabing bumabagyo, gumawa rin kami Miss Love ng bagyo, pero sa ibang paraan. Nauwi kami sa silid ko at doon kami nagtampisaw sa isang masayang alaala na hindi na namin kailanman makakalimutan. Halos isigaw ko ang pangalan niya noon. Nang matapos ang bagyo, tuluyan din kaming nakontentong dalawa. Simula nung gabing bumagyo at may naganap sa amin ni Jay, hindi na ho naging pareho ang araw-araw dito sa bahay. Hindi naman na kami nag-usap tungkol sa nangyari, pero malinaw na merong nabago sa pagitan namin. Kinabukasan noon, habang nag-aalmusal ako, lumabas si Jay mula sa kusina. Nakaputing t-shirt siya ngayon. Halatang pinilit niyang mag-ayos ng kaunti. Baka dahil sa nangyari sa amin kagabi. Hindi ko maiwasang mapangiti. Good morning, Maria. Bati pa niya, na tila napakabait. Nag-iinit ang pisngi ko. Good morning, Jay. Napahinto pa siya saglit. Nakatingin lang sa akin. Hindi ko alam kung nai-imagine ko lang, pero parang iba na ang mga mata niya. Tila may kislap. Ako na po dyan. Ako nang maghahain. Sabi niya na agad nag-ayos. Natawa ako ng marahan. Sanay ka bang maingat sa pagsisalita? Napakamot siya ng ulo. Parang ang bait-bait mo yata ngayon. Pasensya na ho. Medyo kinakabahan pa kasi ako eh. At bakit ka naman kinakabahan? Hindi siya sumagot. Ngumiti lang. At doon nagsimula ang umagang hindi ko malilimutan. Habang nag-aalmusal kaming dalawa, naupo siya sa may tapat ko. Naramdam ko yung presensya niya. Yung tipong kahit hindi ka tinitingnan, nararamdaman mong nakamasid siya. Hindi naman nakakailang, pero nakakakilig sa paraang hindi ko inaasahan sa edad kong to. Napansin kong tuwing titingin ako sa kanya, mabilis siyang iiwas. Para bang siya ang nahihiya ngayon. Jay, tawag ko. May iniisip ka ba? Umiling siya pero halatang may tinatago. Wala po, wala Maria. Tumaas naman ang kilay ko. Mukhang meron. Huminga siya ng malalim. Tsaka tumingin sa akin ng diretso. Iniisip ko lang ho, kung okay lang sa inyo yung nangyari kagabi. Napatigil ako. Hindi ko alam kung dapat ba akong kabahan o matuwa. Pero totoo ang sagot ko. Okay lang. Sabi ko, hindi naman masama ang nangyari. Binata ka naman, di ba? Wala ka naman sigurong asawa sa labas. Nagiba ang mukha niya. Naku, wala ho. Parang gumaan ang itsura niya, na para bang nabunutan ng tinik. At doon siya ngumiti. Hindi yung pilyo, hindi maloko, kundi sincere. Ganun pala siya ngumiti kapag tunay. Masaya ako, bulong niya. At doon ko nalaman na hindi lang pala ako ang masaya, pati siya. Pagkatapos ng almusal, nagwalis ako sa sala. Pero bago pa ako makapagsimulang magligpit ng mga kalat, nilapitan niya ako mula sa likod ko. Maria, baka mabigat naman yung ginagawa mo. Ako na. Teka nga, sabi ko, tapos tinaasan ko siya ng kilay. Mabigat bang pag-uwalis? Natawa siya sa kanyang sarili. Tapos bigla niyang hinawakan ng kamay ko. Sus, yan lang naman pala yung gusto mong gawin eh. May pamabigat-mabigat ka pa. Natawa na naman siya. Yung pigil na kilig na mahalata na naman sa ngiti niya. Alam mo ba, nung unang kita ko sa'yo dito, sabi ko sa sarili ko, sana wala kang asawa. Napatingin ako sa kanya. At bakit? Kasi nung unang kita ko sa'yo, napaka-sexy ng damit mo.
Yung suot mo, syempre yun agad yung inisip ko para masolo kita. Sa hindi ko maintindihang dahilan, Miss Love, natatawa ako sa mga katarantaduhang sinasabi niya. Ngayon ko nakikita ang tunay na ugali ni Jay. Ang kakulitan niya, ang sense of humor niya. Kuwela pala siyang kausap. Kinagabihan, nasa sala ako. Tahimik ang buong bahay. Naririnig ko lang ang mahihinang patak ng ulan sa labas. Siguro dahil sa ambience o dahil sa lamig ng panahon, hindi ko alam. Pero para bang may kung anong hinihintay ang puso ko. At dumating yon nang biglang pumasok si Jay mula sa kusina. Hawak ang isang tasa ng mainit na kape. Para sa'yo, sabi niya, tapos nilapag sa mesa. Naupo ako sa may sofa. Umupo naman siya sa tabi. Ramdam ko ang pagkakadikit ng balat namin, sapat para makaramdam ako ng kakaiba. Tahimik kami ng ilang sandali, hanggang sa maramdaman kong dahan-dahan niyang inaabot ang kamay ko. Hindi ako umalis. Bagkus, hinawakan ko siya. Nang magtagpo ang palad namin, parehong may sumiklab na init sa dibdib. Okay lang ba? Bulong niya na halos pabulong. Tumango ako. Nilapit ko ang ulo ko sa balikat niya. Hindi kami naghalikan kaagad. Hindi kami nagmamadali. Pero ang lapit namin, sapat na para isipin ng kahit sinong makakakita na may relasyon na kaming dalawa. Hanggang sa muling nagdikit ang labi namin, na muling nauwi sa isang mainit na tagpo. Sa sofa, sa kusina, pati na rin sa sahig sa may sala. Nasulit na yata namin lahat. Ang boring kong buhay ngayon ay nagkaroon ng kulay dahil kay Jay. Hindi ko alam kung anong masasabi ng iba, pero hiling ko lang, Miss Love, na maging masaya kami ni Jay habang nabubuhay pa ako. Masaya ako ngayon sa kung anumang meron sa amin, at sana'y huwag kaming husgahan ng mundo. Paulit-ulit na may nangyayari sa amin. Mga hawak na marahan, yakap na hindi na namamalayan, at paglalapit na natural na lamang. At nung gabing yun, bago ako tumayo para magpahinga, hinawakan niyang muli ang kamay ko. Maria, bulong niya, gusto kita. At doon ako napangiti. Sobrang tagal ko nang hindi nakakangiti ng gano'n. Jay, baka hindi mo alam ang pinapasok mo. Ngumiti siya. Alam ko. At gusto kita. At nung gabing yun, alam kong hindi ko na kayang itanggi. Gusto ko rin siya. Mula nung araw na nagkamabutihan kami ni Jay, yung mga hawak kamay, lambing, at mga gabing tahimik na magkalapit lang, unti-unti kong tinanggap na may bago nang dumating sa buhay ko. Hindi ko man inaasahan sa edad kong to, pero parang bumalik ang kabataan ko. At si Jay, ganun pa rin. Habang tumatagal, lalo ko siyang nakikilala. Lagi siyang nariyan. Pero sa lahat ng ito, may isang bagay na hindi ko maalis sa isip ko. Ano kaya ang sasabihin ng pamilya niya? Lalo na si Bebang, yung kaibigan kong tsismosa, pero mabait naman. Kapatid to ng mama ni Jay. Halos nanay-nanayan na rin to ni Jay. Isang tanghali, habang nagluluto ako ng sinigang, narinig ko ang tunog ng gate. Tahimik ang hakbang pero kilala ko naman yung boses. Maria! Jay? Tao po? Napalingon ako sa bintana. Si Bebang, may dalang isang bayong. Napalunok ako noon at medyo kinabahan. Maria, andiyan ka ba? Sigaw niya. Masaya pa rin gaya ng dati. Lumabas ako habang nagpupunas ng kamay sa apron. Oh, Bebang, napadalaw ka. Bati ko naman, napilit pinapakalma ang sarili. Ngumiti siya ng napakalawak. Ay nako, dala ng kapatid ko to. Yung nanay ni Jay, pumunta nung nakaraan sa amin, dala yung mga prutas. Napakarami, kaya sabi ko idalhan ko na si Jay at ikaw dito. Naku, maraming salamat, sabi ko dito. Pero bago ko pa mabitawan ang kaba ko, biglang may lumabas mula sa likod ng bahay. Si Jay, naka-t-shirt at medyo pawisan.
Halatang kakagaling lang sa pag-aayos sa likod bahay. At nang makita niya si Bebang, ngumiti siya. "Tita, dumalaw kayo." "Oo naman. Aba, dapat lang. Sabi ng nanay mo, tingnan-tingnan na raw kita. Ang sabi ko nga sa kanya, matanda ka na. Abay, 28 ka na, hindi ba? Akala niya yata ikaw pa rin yung batang iniwan niya sa akin noon." Napangiti ako, pero bago ako makakilos, napansin kong biglang tumigil si Bebang. Kumunot ang noo niya. Tumingin kay Jay, pagkatapos sa akin. Tapos, bumalik na naman ang tingin niya kay Jay. At bigla niyang pinikit ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim na para bang biglang may naintindihan. "Aba, Jay, iba yata ang ngiti mo ngayon ah." Sabi niya na nakataas ang kilay. Ha? Halos maubo si Jay. "Hoy bata, huwag mo akong ginaganyan. Kilala kita mula maliit ka pa. Kapag ganyan ang ngiti mo, may dahilan." Biglang natahimik si Jay. Ako naman ay napatingin bigla sa sahig. Hindi ko alam kung matatawa ba o mahihiya. "Ano ba yan, Maria?" Natatawang sabi ni Bebang. "Para ka namang dalagang nahuli sa ligawan." "Naku, hindi naman." Mahina akong sagot, pero ramdam ko na namula ang pisi ko. "Hoy," tumingin siya sa akin ng diretso. "May nililigawan ba tong pamangkin ko?" Natahimik kaming dalawa ni Jay bigla. Walang nagsalita sa amin. Maya-maya, si Jay ang unang kumilos. Lumapit to sa may tabi ko. Hindi niya hawak ang kamay ko, pero malapit. Sapat na para makita ni Bebang kung gaano kami kakomportable sa isa't isa. Tita Bebang." Malumanay ang boss ni Jay. Oo, may nililigawan ako." Nanlaki ang mga mata ni Bebang. Taas muli ang kanyang kilay. "Nililigawan ko si Maria." Parang may dumaang hangin na hindi ko maipaliwanag. Bigla akong kinabahan at hindi ako makapagsalita. Hindi ko naman kasi inaasahan na sasabihin niya ito ng ganun kadiretso. Pero nung tingnan ko ang mukha niya, seryoso si Jay. Hindi siya nahihiya at hindi rin siya natatakot. At doon tumawa bigla si Bebang. Hindi lang basta tawa ha, yung malakas na tawa na para bang matagal nang gustong lumabas. "Aba, mukhang lalaki ka na ngayon, Jay ah. May nalalaman ka ng ligaw-ligaw." Sabi niya kay Jay, sabay batok dito ng mahina. "Akala ko talaga bakla ka sa sobrang torpe mo." Hindi ko na napigilang hindi mapangiti. "Maria," sabi ni Bebang sabay hawak sa braso ko. "Kung alam mo lang kung gaano kabait yung batang yan. Diyos ko, napakabuti, masipag, marespeto. At kung ikaw yung napili niyang ligawan, naku, hindi na ako kukontra." Napabuntong hininga ako ng may ngiti. "Salamat, Bebang." Sagot niya, umiiling pero nakangiti. "Tsaka bagay kayo ha. Oy Jay, mong kalimutan na. Ingatan mo tong si Maria. Hindi araw-araw may babaeng ganyan kaganda. May puso, marunong mag-alaga." Parang lumiwanag ang buong mundo sa mga pinagsasabi ni Bebang. Parang nabunutan rin ako ng tinik na hindi ko alam na bit-bit-bit-bit ko pala. "Hindi ko siya pababayaan, tita." Sagot naman ni Jay na matatag ang boses. Tumingin siya sa akin. Diretso. Nagniningning ang mga mata niya na hindi ko makalimutan. Hindi ko siya iiwan. Pag-alis ni Bebang, maganda o magaan ang pakiramdam ko. Masaya, may kilig, may kapayapaan na sa puso ko. Si Jay naman, pagpasok namin sa sala, marahan akong nilapitan. "Maria," sabi niya, "salamat kasi hindi mo ko tinulak kanina nung sinabi ko." Ngumiti ako. "Ano ka ba? Wala siguro tayong dapat ikahiya." Nakangiti siya, pero halatang kinakabahan pa rin na para bang may sasabihin pa. Hanggang sa sinabi nga niya, Maria, pwede bang ituloy ko yung sinasabi ko kanina? Lahat. Pwede bang totohanin kong ligawan ka?" Hindi ko na napigilan. Lumapit ako at hinawakan ko ang mukha niya. Marahan. "Jay, matagal mo nang ginagawa yan Sabi ko. Tinanggap ko na. At gusto kita." Sumilay ang pinakamatamis na ngiti sa labi niya.
hanggang sa dahan-dahan niya akong niyakap. Hindi malakas, saktong yakap lang na may kasamang pagmamahal. Salamat Maria. Bulong niya. Hindi ko alam kung paano mo nabago yung buhay ko. Napapikit ako. Ako rin naman eh. Nag-iba yung mundo ko nung dumating ka. Kinagabihan, nasa terrace kami. May dalang kape si Jay. Umupo siya sa tabi ko, yung malapit kaming dalawa. Maria, simula ngayon, pwede bang tawagin mo rin akong mahal? Natawa ko, pero hindi ko siya tinukso. Imbis, tumingin ako sa kanya. Jay, humawak ako sa kamay niyang nakapatong sa mesa. Mahal, sabi ko. Pumikit siya at ngiting-ngiti ang loko. Ngiti na hindi ko nakikita sa kanya. At doon ko napagtanto na tama lahat ng nangyari. Tama na hindi ako umatras. Tama na nagkita kami sa edad na akala ko tapos na ang pag-ibig. At nung gabing yon, sa isang simpleng yakap, sa tahimik na halakhakan, sa init ng kamay namin na nakahawak sa isa't isa, alam ko na hindi na ako nag-iisa. Kasama ko na siya hanggang sa huling hininga ko. At masaya kaming dalawa sa kung anong meron kami. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng buhay ko, Miss Love. Maraming salamat sa pag-share ng story namin ni Jay.